Guys, natanggal na po natin ang belt. At ito ang sira. Paibutin natin sa isa. Okay, see? Tension have. Itong isang pulley sa gitna. Kayon. Yan po ang sira. Pulley sa gitna. Itong alternator niya. Kaya walang sira. Good. Kaya ngayon, ang bilhin natin ay pulley. Ito. Okay? Ibili mo tayo na pulley at babalik tayo. Ito yung idle pulley ng aking 2008 Mitsubishi. Pakinggan yung sound niya. Yan, sira na rin siya. At gabong di ko bago. Sing siya. Yung bago niya ay smooth. Nakamatas ni kahit ano. Ito ay Q-shift niya. Ito ay walang ay okay. Broken. It's a good one. Okay, let's start to install now.